Good morning! Maligayang araw ng mga puso, Mudra. Happy Valentine's Day. Let's do our Tagalog WOTD. So, what's our Tagalog WOTD? Ang ating Tagalog WOTD ay sige. Sige. Sige means okay, alright, go on, go ahead, and it is also used to bid goodbye. Kapag nasa grocery store kami at may nakita si Mudra na katrabaho niya o kakilala, sige, mauna na ako, or mauna na kami, or sige, alis na kami. Examples. Let's go home na, Mudra. That's it. Sige. Daan tayo sa Jollibee Spaghetti. Sige. Isa pa. Ako ang magdadrive pa uwi. Okay? Sige. Let's go home na. Gutom na, Akesh. That's all. Time to go home. Iwanan na natin ang kotse. Iwanan na natin ang kotse ni Mudra sa auto shop. Tara, let's